mga bro, good morning sa inyo lahat. Welcome back at welcome to my YouTube channel. Bibigyan kami ng outlet at switch. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Ayun, tara na bro, panoorin na natin to. A few inches later. Ngayon mga bro, kasama kong magaling na kasama kong si Leonard Payumo. Ayan mga bro. Ito mga bro, dadaanan namin para kumuha ng supply sa detector light ng X-ray room. Ito kasi bro, gagawing hospital ito, ay clinic pala. Sorry. Ayan mga bro. Ito na mga bro. Papalitan ko to. Bali ito kasi yung outlet dati. Tapos ilalagay ko dun sa kabila. Yan. Yan mga bro, makikita nyo. Yan mga bro, yung X-ray room. Bagong gawa lang ito mga bro. Kami nag-electrical dito. Bro, yung mga ilaw niya is pin light. Bale, hindi pa nag-open ito mga bro. Hindi ko lang alam kung kailan ang opening na ito. Ayan mga bro, dito yung room ng pinagbabasa ng X-ray. Ito mga bro, dito kami dadaan para may pinapalagay kasing outlet dyan sa ibaba. Ayan. Ayan bro, dyan kami dadaan sa baba. Kasi mga bro, tapos na kasi ito eh. Medyo additional lang yung ilalagay namin dito. Additional na saksakan. Saka yung detector light. Ayan, tignan nyo bro, yung detector light. Sa ngipin ko. Ayan, mga bro. Dito na namin dinaan, papasok sa loob ng kisame. Ayan. Ayan, bro, yung machine ng kanto, X-ray. Yun mga bro, nagbaklas na kami ng kwan dito sa yero. Ibabaw para dadaanan. Talaga mayroon pang additional na mga ilaw. Yan. Mga technique.
Ayan, ano, line ng ilaw, linya. Ayan mga bro.